Kumusta mga teknik? Welcome sa panibagong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, ay huwag kalimutang i-click ang subscribe at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. For today's video guys, samahan nyo na naman ako sa ating unboxing. And for today's video guys, samahan nyo ako sa isa na namang unboxing video na gagawin natin. And ang i-unbox natin for today is ang Xiaomi Redmi Note 9s. Nice to know lang guys, alam nyo ba na ang Xiaomi ay ang pang-apat na smartphone brand na nakapag-produce ng sarili nilang mobile chip capabilities sa mga smartphones nila. Sumunod kay Apple, Samsung at kay Huawei. Start na natin yung ating unboxing. May cutter na ba tayo? Meron na! Ay, salamat. May cutter na rin tayo. Okay guys. Salamat naman at nakabili din ako ng cutter. So tagal-tagal ko na nag-unbox. Ayan. Nakahanap na din kami ng cutter. Salamat, cutter. Boom. Yun o. So, wala na siyang yung nakasulat na sa site dun sa in-unbox natin na Note 9. Kung matatandaan nyo, ano ba nakasulat dun? Yung basta, with access to the Google Apps. Yung ganun. So, itong 9S na to, yan, wala na masyadong padama kay ano yan, kay Huawei. Okay, so, yung small box sa loob, yung ating SIM ejector pin, ating user guide, and yung kanyang clear case sa loob, yung ating mismong phone. Yan. Okay, Note 9s. Yung ganda. So ang unit na to is Glacier White. So available din siya sa dalawa pang color options, yung Aurora Blue and yung Interstellar Gray. Okay. Tapos sa loob ng box, yan, nandun yung kanyang USB Type-C cable and yung kanyang 18 watts fast charger. Yan, so na-set up na natin yung phone guys. Okay. So, i-compare lang natin siya dun sa Note 9 na in-unbox natin dun sa previous video ko. Okay. So, yan. So, kung mapapansin ninyo, okay, dun sa 9S, yan, parehas naman silang quad camera setup. Okay, pero yung fingerprint sensor ni 9S, nawala na siya dun sa likod. Nandito siya sa side. Nandyan siya. Okay? Tapos si Note 9 naman, yan, nandito siya sa likod yung kanyang fingerprint sensor. Okay? Tapos, ayan. So, medyo malaki lang si 9S kasi 6.6 yung kanyang screen. And si Note 9 naman is 6.5 yung screen size niya. Okay? Tapos, ano pa ba yung pinagkaiba nila sa build nila? Yung ano din, yung kanilang camera. Okay? So, si Note 9 nandito sa side yung kanyang left side. Nasa left side yung kanyang hole punch. Si 9S, yan, nasa gitna siya. Okay? And the rest, yan, halos magkaparehas na yung yan, yung placement ng mga ibang buttons nila. So, yung size ng display niya is 6.67 inch with 84.5 screen to body ratio.
And yung kanyang resolution is 1080p with 395 ppi density. Okay? Tapos ano na rin siya, Corning Gorilla Glass 5. Ayan. So meron din tayong quad camera setup. Meron siyang 48 megapixels. Yan. Tapos 8 megapixels ultra wide. Then meron siyang macro na 5 megapixel. And yung kanyang 2 megapixel depth sensor. Okay, so meron din siyang LED flash, HDR and panorama. Sa selfie camera naman, yan, so meron siyang 16 megapixel with f2.5 wide angle. Sa video quality naman, so capable siya ng 4K with 30 fps and 720p, 30 fps, tsaka 1080p, and yan, pwede rin siya ng 720p with 30 fps. Meron siyang Gorilla Glass 5 dun sa kanyang glass front, and then yung kanyang likod is ano na rin yan, glass back na rin siya with plastic frame. Yan, sa gilid. Okay. So, yung placement ng kanyang fingerprint sensor is nandito sa side. So, magkasama sila ng power button. Yung volume rocker. Okay, so headphone jack, USB Type-C. Yan, speaker, microphone, and IR blaster. And yung kanyang SIM tray. Sa battery capacity naman, meron siyang 5,020 mAh. Okay. And then meron din siyang 18 watts fast charging. Meron na siyang Android 10 and MIUI 12. Yan, so Android 10 na yan. Tapos upgradable na rin siya sa MIUI 12. And meron siyang Qualcomm Snapdragon 720G. Okay, that's it guys. Kung naghahanap kayo ng sulit na smartphone ngayon, okay, so sabi ko nga, presyong budget phone, pero specs ng mid-range phone ang meron si Redmi Note 9S. So sulit na sulit yung kanyang price, no, sa competition ngayon. Okay, so ang unit ko na to is 4GB RAM with 64GB internal storage, and mabibili nyo siya sa mga Xiaomi store for 10,490 pesos. Okay, pero yung unit ko is nabili ko siya sa online. So nakahanap ako ng magandang deal sa Shopee. Nabili ko siya ng 8,490. So ganun kadami yung natipid ko para kung bibilin ko siya sa mismong Xiaomi store. So ano lang, minsan kasi madami tayong mahanap na deals online. So that's it guys. Hanggang sa susunod na video. Hanggang sa muli mga ka-teknik. Stay safe.